Wow, that's a very nice style. Looks like smoky. Enjoy guys. We're going to the Bridal Veil Waterfalls. Mainit. Yan siya. Yan yung view. Papunta tayong Bridal Veil Waterfalls. Ganda ng panahon. Bridal Veil. So guys, that's a Bridal Veil entrance. Yan siya. Bridal Veil entrance. So, ito yung ating walking. So, dito mag-start yung ating walking trick. Yan. 10-minute walk to waterfall. Lock your car. Do not leave valuables behind. The dogs are allowed. Yun yung nakasulat. So, let's go. Ito na naman tayo. Trekking. Yan, pag na-CR kayo, ayun yung toilet doon. Yan, toilet side dyan. Area. Yan o, pag may mga pagkain din kayong dala, ganyan dyan. May tables, pwede kayo dyan kain-kain. This is the bridge. Maganda dito guys, sa bridge na to. Mag-ano kayo
mag-photoshoot yung wedding. Yan guys, ganyan siya ka-overlooking dyan sa down. Then, excited na tayong makita yung Bridal Veil kasi andito tayo sa top viewpoint. Sige na, tara, let's go. Silip-silip. So, ito na tayo guys. Oh, ito yun. Oh, Diyos ko. Ayan siya guys. Careful lang talaga tayo ha, kasi sobra-sobra talagang layo nito. Ganyan siya kaganda guys. Ayusin mo naman. Yan o. Yan yung waterfalls. Yan. Sa viewpoint tayo, no? Andito tayo sa viewpoint. Sobrang high, no? Yan. So, punta naman tayo sa down view. So guys, andito na tayo sa overlooking Bridal Waterfalls. Ang daming mga kahoy. A bit shady. Ayan siya. Ayan yung view. Balik kalahati pa lang to guys. So pupunta pa tayo dun sa pinaka-down para makita talaga natin as in yun siya. That was 55 meters long guys. Ayan. You know, parang may rainbow siya, diba? Whoops! Ang ganda, diba? Yan yung ating napakagandang waterfalls. Yan siya. Sobrang amazing talaga ng ganda niya, guys. Yan siya. Sulit na sulit. Super fresh. Refreshing ang area dito. Diba? Can I look at here? So guys, dito na nagtatapos ang ating Bridal Veil Waterfalls trick. Ating adventure. Thank you for watching guys, and please like and comment down below kung nagustuhan nyo ang aking videos, and see you guys sa aking susunod na videos. Thank you so much. Bye. Mwah.